from Prestone. Wow! Kaso wala akong car. So, kailangan kong bumili ng car para dito sa package na to. Sana cash. Dyan, so for yung mga nagustuhan nyo na license, pwede natin iparapol. So, yan license, may dumating na package from Prestone. Buksan natin, tingnan natin kung anong laman. Pagka hindi ko gagamitin, sa inyo na lang. Tingnan natin kung may pang giveaway o wala. Okay, meron pa silang pa-letter. Happy Holidays! Make your every journey on the road safer and worry-free even from the virus, especially this Christmas season. With this hashtag, Tiwala Lang Prestone Kit. Sincerely, your Prestone family. How do you keep your car clean and safe on the road? Hashtag, Tiwala Lang, Prestone Protect It. Protect it, Prestone it. Game, buksan na natin. Pero gagamitan natin ang talino. Konting brain cells. Mais! Ayan ang laman. Wow! What's this? Prestone bag. Uy, ang laki. Sakto to pang long ride. Oh. Stretchables. Ganda. Next, meron tayo ditong wipes. Disinfecting car wipes. Wow. Powered by Clorox. Kills COVID-19. Manis. 99% kills. Pwede ito pang disinfect ng inyong mga sasakyan. Next is Prestone, mas maliit na disinfecting wipes. Wow! Ito lang yata magagamit to. Kaso wala akong car. So, kailangan kong bumili ng car para dito sa package na to. Next, ANTIFREEZE-COOLANT Asian vehicles. Yan. Ito maganda. Recommended for Asian vehicles. Pwede sa kahit Honda, Nissan, Subaru, Suzuki. Yan. Yun yung mga nakasulat. Ay, nila sa Toyota. Next, D-Tech Full Synthetic. Yan, 15W40. Ito naman ay oil. Pang-change oil ng sasakyan. Ganda to. Alam mo kasi ang Prestone, matagal na to sa market. Very trusted na yung mga products nila. Kaya excited na ako i-try. Yun lang, wala akong car. Kaya kailangan bumili akong car. Ito naman, Prestone Synthetic Brake Fluid. Yan. Oh, solid to. Ganda Exceed that 4 requirements for extended fluid life and added margin of safety. Solid. Next, meron tayo ditong power steering fluid. Plus, stop leak. Yan. Seal conditioner extends power steering system life, helps prevent or delay costly repairs. Next, we have Prestone ATF Stop Leaking. Líquido para transmisiones automáticas para fugas. Next, itong pinakamalaki na parehas lang. Powered by Clorox Prestone Disinfecting Car Wipes. Wow! Yan, para kapag nagsakay ka ng mga galing sa labas, yan, punas-punasan mo para ma-make sure mo na free from virus yung inyong sasakyan. Last but not the least, sana cash. Cellphone. iPhone 13. Wow! Lalagyan. Wow! Lalagyan ng wipes. Or ng kahit toilet paper. Basta lalagyan. Tapos pag sinara mo, nabubuksan siyang ganyan. Push mo lang. Ano sa loob? Hindi ko makuha. Gusto nyo ba iparapol ko? Comment
at your touch below. Kaya pag hindi mo kaya makuha dito, buksan mo doon. So yan, yung mga Prestone products. Maraming salamat po sa Prestone sa pagpapadala nito sa akin. And hopefully soon matesting ko nga itong mga products na to para makapag-testify ako kung worth it ba and effective. Pero at the current moment, wala pa nga tayong kotse para pag-testingin to. So hoping tayo for this 2022 na magkaroon para matesting ko to. And alin dyan, so for yung mga nagustuhan nyo na license, comment nyo lang sa ibaba. Pwede natin iparaffle. Don't forget to follow this page. Give this video a heart. Yun lang. Again, this is Adrian, no? Always keep it cool and ride safe, always. Bye-bye!